Mabuhay mga kakusina! Kumusta na po kayong lahat? Ang gagawin natin ngayon ay isang recipe na medyo nakakalimutan na ng panahon. Natutunan ko ito sa aking ima. Tuwing tapos na po ang Pasko at saka yung bagong taon, manonotice ninyo, if you will notice na marami na po tayong ina-harvest na kamatis. Kahit sa ating garden, marami na. Kaya ang gagawin natin ngayon ay ang ensaladang kamatis. Lalong-lalo na po, malapit na ang Koresma. Karamihan sa atin, hindi sila masyadong kumakain ng karne. So, ang recipe ito, maaari tayong gumamit ng alimango, maaari tayong gumamit ng hipon, ng isda, o kung anong gusto natin, ng choice ang gusto natin. Napakadali po ng recipe ito. Alisin natin yung mga buto, tsaka natin sila ilagay muna sa rep o sa ice box, no? Pagkatapos, yung ating alimango naman, ay hihimayin natin siya. Parang maging ganito naman po siya. No? Ang gagawin natin ngayon ay paghahalo-haluin lang natin ang ating alimango. Alimango po ang ginamit ko ngayon. Kasi nanggaling po ito sa Sasmuan. Doon po tiga doon ng aking grandfather. Lagyan po natin siya ng konting dayap o kaya kalamansi para maalis yung lansa ng ating alimango. Tapos ilalagyan natin ng konting asin, chop na celery, sibuyas, tsaka natin halu-haluin uli. Lagyan din po natin ng konting lettuce. Pino ang pagka-slice. At saka yung ating mayonnaise. Haluin po siyang mabuti. Yung ating konting paminta. Tsaka po natin siya, yung na-prepare na nating kamatis na inalisan na natin ng buto, nakalagay sa ating ice box. Lalagyan natin siya. Dito, kung gusto mong lagyan ng nilagang iklog, maaaring lagyan mo siya, maaaring wala naman. Ito po siya. Napakadaling gawin po, di ba? Ito na po ang ating ensaladang kamatis. Ang mga kamatis na ginamit po natin ngayon ay nanggaling sa ating mga kaibigan sa Sagada through the kindness of Miss Tracy Santiago. Mga kakusina, I hope you like the ensaladang kamatis prepared
from my kitchen to yours.